Marami ang naniniwala pag ang buto ay lumulutang sa tubig, ito ay baog. Kailan lang nag-post ako sa aking wall kung ang buto ng artist na lumulutang ay tutubo o hindi. Marami ang nagsabi na baog, walang silbi, inutil, infertile. Pero hindi ako naniniwala hanggat hindi ko napapatunayan sa aking sarili. Lahat ay kailangang i-validate bago tayo maniwala, kahit teacher man yan o libro. Tandaan natin na ang nakasulat sa libro ay hindi lahat tama. Bago ko sagutin yan, kailangan mag-subscribe muna ang mga hindi pa nag-subscribe because one subscription makes a difference. The answer is yes. The Atis seeds have germinated. Hanggang sa muli, ito si Prima Ballerina nagsasabing bye-bye!